Hi, shout out. Watch out. Ako dito nag-video kaniya. San? San? Buligo? Ay, o niya naligo, hoy! O sa pahinungtan. Hi, vlog! Hi, guys! Yay! Followers! Followers ni Kuya nila! Subscribe! Please like and subscribe. Kuya vlog! Hi, vlog! Welcome to my guys! Ang ito nga ero sunod na ay puti babaye nga ero maning babaye nga ero mo dagan lang siya ay dili mo solo ispan. Una ero musunod sunod ang ero black dog dahil black dog ang ero musunod mudagan kinahadlok babaye nga ero ilhan kayo pinaay totoy babaye nga ero mahana mupadulong na nga to babay ero. Siyempre naman, itubo ko kahapon. Palit na yung asawa din. Ayan! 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 Babaw. Masakit mo ba? Sige. Banay! Kukong mo. Nagtaas pa siya kay Angel. Kaya naman po okay ra magyan na siya mabas ito pa yung video na. Yung love din siya. Ayan, busy ang Angel. Anak, Smile mo guys, smile mo. Sabi ko yan. Angel pati. Pasok. Hindi mo baga. Gipay-pay na aron mo siga ang kayo pay-pay na guys. Alam mo yung nag-voice over, hindi po siya. Ibay-ibay na. Sinog bang isda man. Wa pa na naluto na. Oh. Kapit naman doon. Haba. Haba, marabag mga asawa ba ngayon hindi ko ang hapon galing na.
Bako, ako sa ng babol. Kira ko ano na. Kira ko ay bilang. Listahan sa lungsod sa bato, among ginala do Senyor Santo Niño. Salamat sa kananggasan, sa panguling paghubog sa grasya. Di mo kaya ang Panginoon, dalawin ang kaniyang kamasay, ang pagmamaliyak ang alay. Pinaano na dito? Butik ka, ay mo bakbas. Pwede rin ka na. Ay guys, Ay, ero. Puti ya, ero. Mudagan naman to, babay, ero. Ay, sama, asa. Ay, dili copyright na. Dili copyright. No copyright. Ito nga butang ilabay. Unsa man mo diha? Unsa ba hinungdan? Nagatawa sila ganung nakatawa man sila unsa ba hinungdan? Subscribe. Lagi mo dyan. Tinuod. Basta makabot 1,000 subscriber kay manghatag ko. Tinuod. Yan. At tinuod kayo. Tinuod ang 9,000 kayo. naman mo no, 9,000. Oy, nag-usama mo nga nagduwa. XX. Ang brown nga ero. Allah na diyain. Aman. Allah na diyain. Nagatawa sila nga nung makatawa man. Yan. Biker mice from Mars. Yes, wala ko mukatawa. Allah ka diyain. Subscribe. O sa man ilang gihimo. Iyot-iyot. Subscribe na mo, subscribe. Kay hatagan.
yan. Siya, ikaw yung mo priso. Bugo na kami ko. Kapit na maluto ang sinugdais. Thanks for watching.